Matapos mahigit 2 taong pakikipaglaban sa COVID-19, napapanahon na nga ba para hindi na ituring na emergency ang sitwasyon sa Pilipinas kaugnay ng virus? Yan pong pinalutang na idea ni Dr. Rontgene Solante ng Vaccine Experts Panel. Paliwanag ni Solante, patuloy naman daw na napapanatiling mababa ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Malaking tulong daw dito na marami ng Pilipino na bakunado. Pero kailangang intayin ng rekomendasyon ng World Health Organization bago i-lift ang emergency situation sa Pilipinas. Nakadepende pa rin daw kasi tayo sa WHO at hindi basta-basta makapagdesisyon ang sarili nating gobyerno. Pero ang payo ni Solante, sakaling tanggalin na nga ang state of emergency, tuloy pa rin daw ang pagpapatupad ng mga health protocols. In fact, sa pag-uusap namin sa mga ibang eksperto din, I think it's high time na talagang pwede na nating tanggalin ang emergency na label ng COVID-19. Probably in the next administration, that's something that they will discuss so that we can move on and just treat this as an endemic infection. At kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin si Dr. Rontgene Solante, member ng DOSC Vaccine Experts Panel. Magandang gabi po, Dr. Solante. And again, thank you for joining us tonight. Good evening, Ed. Good evening to our viewers. Yes, sir. Salamat po sa inyong pagdalo. Sir, siguro po, konti paglilinaw. Pag sinabi pong tanggalin ang state of emergency, ano pong ibig sabihin nun at anong implikasyon nun sa ating taong bayan? Well, ang pagtanggal ng state of emergency, unang-una, tandaan natin na yung nilagay yung state of emergency dahil gusto nating ma-prioritize ng government ang pag-control ng pandemic during the time na hindi pa natin alam kung anong mangyayari. When the time that all countries are reporting COVID cases, to lessen the mortality, to lessen the exposure. So lahat ng mga paraan na ginagawa from lockdown to quarantine to isolation, testing, all of these are part of an emergency preparedness, or response natin. Mm-hmm. Now, at this point kasi, Ed, nakikita naman natin, if you compare 2020, 2021, and 2022, napakalaking difference na. Yes, sir. Unang-una, ang mga kaso natin ngayon has been stabilized to less than 200, At despite this variant of concern, hindi na pupuno ang mga hospital natin, At siguro ang isa sa mga factor diyan yung malawakang bakunahan sa population. At the same time, meron na rin tayong mga gamot pangontra nitong COVID at kung meron mang magkakasakit dadalhin sa hospital, medyo madali na lang nating i-address yan dahil sanay na tayo sa paggagamot ng mga ganitong klaseng mga komplikasyon. Yes, sir. Sir, pero is there some sort of consensus among the members of the expert panel, the vaccine expert panel here, or among the other experts in the DOH? These are some of the thoughts na nakikita namin pag nagdi-discuss kami, especially sa mga expert, not necessarily with the Department of Health, but also with other private mga infectious disease expert and some members of the medical community na sa tingin natin mukhang we can go on with this type of number of cases despite the threat of these lineages na highly transmissible at siguro we have to treat this as something na endemic in a way na maluwagan na natin in terms of yung economic activities, but at the same time doble pa rin ang pag-iingat. Mm-hmm. Sir, if you don't mind, I'd just like to zero in on the particulars, lalo na in terms of the implications sa taong bayan. Pag tinanggal po yung state of emergency, what does that mean for the ordinary Juan de la Cruz? Does that mean mas maluwag yung mga restrictions, mas bukas yung mga businesses, mas maluwag yung pagta-travel? Ano pong implikasyon nito? Yes, those are the mga implications, Like ngayon, umpisahan na natin, we don't require na yung mga testing sa mga travelers, Pag pupunta ka sa mga tourist area, hindi na rin require yung vaccination card as long as importante lang doon na you have to prepare that vaccination card. So ibig sabihin, you're free to go anywhere you want, pero nandun pa rin yung mga health protocol na pinapatutupad natin. At importante on ourselves na mag-ingat pa rin tayo dahil with the number of cases, 200 a day,
parang ano na lang to, influenza na lang to, no? Na hindi lang natin alam, wala tayong ganitong malawakang surveillance sa influenza, but more or less, ito na yung mga hinaharap natin in the next few months. Yes, sir. Pero sir, sorry sir, pero still in terms of specifics, what would be different between now and pag tinanggal o nilift yung state of emergency? How much looser could it possibly be? O ano pong magbabago bale? Ang kasama diyan, Ed, no, yung mga bakuna na rin natin, no? Kasi ngayon, ang mga bakuna natin are still in the emergency use authority, no? So most likely pag tinananggal na 'yan, the possibility that it will also be commercially available, anybody can buy it, or yung mga especially who can afford, or yung mga private sector can buy their own vaccines, and at the same time itong mga antivirals na mga na binigyan ng emergency use, pwede na rin sigurong may bibili rin yan, no, sa mga authorized hospitals or authorized mga pharmacies, no. So ibig sabihin mas looser ang activities, mas freely what we call this available itong mga interventions natin, at saka yung testing natin na hindi na ganun ka stricto na lahat we have to test. We only test pag may mga symptoms or there's intention to treat. Yes, sir. Pero sir, at the same time, may konting uptrend yung number of cases, although it's still very minimal, pero may konting uptrend. At the same time din po, there were earlier concerns din expressed by several na baka pa-wane na rin yung efficacy ng mga yung first booster shots na naibigay natin. As well, yung mga hindi pa nagpapabooster, problema pa rin yun. So, how do we strike that balance po between the fact that kulang-kulang pa yung ating boostering at the other option being lifting state of emergency? Well, if I'm going to take note of some countries, no, na mas maluwag pa sa atin. In fact, nagtatanggal na sila ng face mask, no? And the face mask is already being only required as an option if you want to wear it, no? Wala na silang mandatory masking, and wala na rin silang testing if you enter their country. Wala na rin silang restriction. So these are, to balance it, is sa atin, no? Papatupad pa rin natin ang health protocol. We encourage everyone, especially sa vaccination. Kung ano man yung mga recommendation natin ngayon, we encourage everyone to get it, no? Kasi hindi naman natin minamandato na ngayon. Even before, wala naman talaga tayong vaccine mandate. But we encourage everyone para matuloy-tuloy ang protection natin in case kung meron mang another variant of concern. So your recommendation is tuloy pa rin ang face masking kahit i-lift yung emergency? Yes, Ed. No, face mask and health protocol is still very important. Vaccination, kung ano man yung recommendation ng gobyerno, tutuparin natin. Kung magpapatupad ng expansion ng booster sa mga comorbidities, we need to get it, no? Kagaya ng mga how we recommend mga vaccines sa mga ibang infection na talagang in-encourage pa rin natin ang mga tao. So walang magbabago sa health protocol sa vaccination, but in terms of freedom in terms of pagpunta sa mga iba't ibang lugar, pagpunta sa mga crowded areas, we give more freedom for our population. Yes, sir. Sir, last question, sir. I'm sorry for taking your time, pero sir, last question. Are you looking at a specific timetable by which time i-lift na dapat yung state of emergency? In your talks, in your discussions with other experts, meron ho ba na pag-uusapan na timetable? Wala kaming napag-usapan, basta ang nakita lang namin, if this trend continues na ang mga kaso natin, mga ganito lang, 200, 150, and napaka-viable ang healthcare system natin, so most likely we can go ahead now with this, no? I think we are all also prepared for kung meron mang uptick or surge na mangyayari. I don't think the surge that we experience with Delta, yung mapupuno ang mga hospital, will again occur. Okay, maraming salamat. Dr. Rontgene Solante, infectious diseases expert at member ng vaccine expert panel. Sir, salamat for joining us tonight.